everyone! Hello superstars! Welcome back to my YouTube channel. Happy Monday! And for today's vlog, meron na naman ako sa inyong ginawang video na I'm sure na magiging helpful ito sa ating mga vloggers. So sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung saan ako kumukuha ng mga non-copyrighted music na ginagamit ko sa aking vlog. So non-copyrighted, royalty-free, walang bayad, and sure na walang copyright. And ipapakita ko rin sa inyo yung mga guidelines kung paano ang proper way ng pagkuha ng non-copyright videos. Kasi meron tayong mga tinitingnan na criteria bago natin kuhanin yung music na yon para ma-sure natin na walang copyright. Okay? So, syempre, hindi kompleto ang video kung walang ganito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, and subscribe, and also hit that bell button para naman lagi kang updated sa ating mga bagong videos. And also for my returning viewers, maraming salamat po for always supporting, and I promise na I'm going to upload more of helpful videos para naman masulit ninyo ang inyong pagbisita sa aking channel. Maraming salamat po. And without further ado, tara na po guys sa ating tutorial. Ipapakita ko sa inyo sa aking laptop kung saan ako kumukuha ng mga non-copyright music para sa aking vlogs. Let's go! Hi, superstar! So, welcome sa aking laptop and nandito tayo sa aking channel. And as promised, sa ating intro, ipapakita ko sa inyo yung aking mga pinagkukuhanan ng mga non-copyright music sa aking vlogs. And ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung proper way or kung ano yung mga dapat nating i-sure or kung ano yung dapat nating tingnan para sure na walang copyright yung music na yon. So, let's go muna sa aking third kasi tatlong ways yung ipapakita ko sa inyo. So, third way kung saan ako kumukuha ng music. Okay, so unang site na pinagkukuhanan ko ng non-copyright music ay BENSOUND. Okay, so BENSOUND website. So, yung site na yan, ilalagay ko sa description para hindi na kayo mahirapan. Okay, so itong BENSOUND, they mostly have, halos lahat ng music nila ay royalty free. So, free and wala talagang copyright. So, makakapili kayo kung anong gusto nyong genre. Merong acoustic, cinematic, corporate, blah, blah, blah. Ayan. So, yeah. Browse nyo lang po. And napakarami nilang option. Ang dami nilang page. So, pwede po kayong mamili. So, kung gusto nyong marinig, play nyo lang po. So, kung makikita natin sa description, funny jazz, royalty-free music. Royalty-free, walang CPR or walang copyright. Walang bayad, libre. And, ayan, dito may option na download. Meron ding I button. And let's try to download. Ang sabi sa download, free license with attribution. Okay guys, so with attribution, ibig sabihin yan, kailangan po nating ilagay sa description kung saan nanggaling yung music na kinuha natin. Okay, so you can use this music for free in your multimedia project, online videos, YouTube, Facebook, website, animations, as long as you credit bensound.com in the description for a video. Ayan, for example, ito. Ayan. So, ikakopy lang natin to and ilalagay natin sa description. Okay? And then, we're good to go. Pwede na nating i-download. So, pag di-download natin yan, click lang and automatic mapupunta yan doon sa ating audio library, sa ating music gallery. Hanap lang kayo guys kung ano yung sa palagay nyo na bagay sa vlog nyo. Napakaraming pwedeng pamilian ng music dito sa BENSOUND. Okay, so next, top 2, kung saan ako kumukuha ng non-copyright music is sa YouTube mismo. May mga channels na nagpo-provide sila ng non-copyright music. Okay, so sa non-copyright channels, meron akong dalawa, 2 favorites na pinagkukuhanan ko ng no copyright sounds. Okay, so una is si NCS. NCS or si no copyright sounds. And si NCS, guys, napakarami ring options. Pwede kayong mamili kung anong gusto nyong gamitin sa inyong mga vlogs. Ayan. So, just browse their music library, their channel library, and pwede kang pumili kahit ano. So, just to make sure, guys, check natin ang description kung may mga nakalagay na no copyright nga. So, kung makikita natin sa taas, no copyright yung title and no copyright yung hashtag.
merong nakalagay. When you're using this track, we simply ask that you put this in the description. So, meron na naman pong attribution. So, just make sure guys, you use the music from this site. Check nyo po kung may attribution pong dapat na ilagay sa ating mga videos. Okay? Ayan. Ito lang. Copy lang natin ito. I-highlight and then copy and then paste sa ating description ng ating vlog. So, next site na kinukuhanan ko rin ng non-copyright music is si Audio Library No Copyright. Ayan, si Audio Library, marami ding option guys na pwedeng pamilian. So, click videos and as you will see, napakarami, various genres na pwede nating gamitin sa ating vlogs. Okay? Also, make sure talaga nga bang royalty free. So, sa title, sabi no copyright music. Sa hashtag, click no copyright music library. So, let's click show more. So, show more, download free and safe music for content creators. Yan. So, you're free to use in any of your YouTube videos, but you must include the following in your description. So, meron na naman ng attribution. Okay? So, just highlight, copy, and paste sa description. Most recommended ko tong channel na to kasi napakaraming option. Ang dami nating pwedeng pamilian guys according to your genre and according to your mood ng inyong vlog. And last but not the least na kinukuhanan ko ng no copyright music is si YouTube mismo. Okay? Punta lang tayo sa ating YouTube studio. Ayan. So, kung makikita natin sa baba, audio library. So, we have a lot of tracks here. And napakarami guys, according din po sa genre or sa mood ng video, pwede po tayong mamili. Alphabetically arranged po, and you can check out the genre para naman happy yung inyong vlog, happy music. And click download, and magbubukas ng folder kung saan mo gustong i-save. So, just click save, and mapupunta na yan sa inyong music gallery, and pwede nyo na pong gamitin yung music na yan sa ating vlogs. And by the way guys, kapag dito tayo kumuha ng music sa audio library, sa YouTube audio library, no need na po tayo maglagay ng attributions. Actually, ito guys, yung pinaka-favorite ko talaga kasi sure na sure, walang babalik sa'yo for a copyright issue. Okay, kasi yung mga nauna, hindi natin sure kung hanggang kailan sila magbibigay ng no copyright talaga. Diba? So, para safe, dito lang tayo kumuha ng ating music. Alright? So, yan. So, that's it guys. I have 3 options na ipinakita ko sa inyo ngayon. Una is yung BENSOUND. Next is yung YouTube channel na nag-offer ng no copyright music. And yung last na pinaka-paborito ko is YouTube Audio Library. Okay, so that's it guys for our tutorial. And I hope meron tayong natutunan. Napakabilis lang pero I know this is going to be helpful para sa inyo. So, maraming salamat and of course, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe and also hit that bell button para naman laging updated sa ating mga YouTube videos. And for my returning viewers, maraming salamat talaga. Maraming salamat po sa laging pagsusuporta and see you on my next vlog.